Itaguyod ang pag-iwas sa cancer. Magbahagi ng mga paraan upang mabawasan ang pangkalahatang panganib ng cancer. Maraming uri ng cancer ang pwedeng maiwasan at magagawa natin ito sa pamamagitan ng pagbawas o pag-iwas sa mga tinatawag na cancer risk factors. Ang risk factor ay anumang bagay na nagpapataas ng posibilidad na magkaroon ng cancer ang isang tao. Bilang mga community health worker, mahalaga ang papel natin sa pagpapaliwanag ng mga risk factors para matulungan ang ating pasyente na gumawa ng tamang desisyon at bawasan ang tiyansa nilang magkasakit. May dalawang klase ng risk factors. Hindi natin kayang baguhin, pwede nating baguhin. Simulan natin sa mga hindi natin kayang baguhin, pero pwede nating i-manage o bantayan. Edad o pagtanda. Habang tumatanda ang isang tao, mas tumataas ang posibilidad na magkaroon ng cancer. Kaya mahalaga ang regular screening o check-up para ma-detect agad kung may cancer. Sabihan ng pasyente kung anong screening ang bagay sa edad nila. Genetics o namamana sa pamilya. May mga cancer na may kinalaman sa pagbabago sa DNA o genes. Hindi ibig sabihin na kung may cancer ang lolo o lola ay tiyak na magkakaroon ka rin. Pero kung may family history ng cancer, maganda na magpa-screening o kung available, genetic testing. Ngayon, tignan naman natin ang mga risk factors na pwedeng baguhin ng pasyente para bumaba ang tiyansang magka-cancer. Pagbabago sa lifestyle at araw-araw na habits. Kahit simpleng adjustments lang, pwedeng makatulong para mapanatiling malusog ang katawan. Narito ang halimbawa kung paano nating pwedeng tulungan ang isang pasyente na gumawa ng maliliit pero healthy na choices araw-araw para makaiwas sa cancer. Sa halip na humawak ng sigarilyo, hikayatin ng pasyente na huminto sa paninigarilyo. Ang paninigarilyo, paglanghap ng usok mula sa iba, at ang tabako ay maaaring magdulot ng maraming uri ng cancer. Paalalahanan sila na maglagay ng sunscreen bago lumabas. Ang pagkakalantad sa araw ay maaaring magdulot ng cancer. Kung sila ay nagtatrabaho sa labas, hikayatin silang manatili sa lilim at magsuot ng sombrero. Kung mataas ang polusyon sa hangin, magmungkahi ng pagsusuot ng pantakip sa muka para sa proteksyon. Irekomenda sa pasyente na iwasan ng matataas na antas ng radiation dahil ito ay maaaring magpataas ng kanilang panganib sa cancer. Ang radiation ay isang klase ng energy na pwedeng maging delikado kung masyadong matagal o sobra ang exposure, lalo na mula sa medical machines tulad ng X-ray. Pag-usapan ang mga paraan upang makaiwas sa mga sangkap na nagdudulot ng cancer, tulad ng asbestos at pesticides. Maaaring kasama rito ang pagsusuot ng proteksyon na kasuotan, tulad ng maskara o guwantes. Magmungkahi ng mga paraan upang manatiling aktibo sa araw, tulad ng paglalakad tuwing lunch break. Ang regular na pisikal na aktibidad ay nakakatulong sa pagpapanatili ng malusog na timbang at nagpapababa ng panganib sa cancer. Hikayatin ang pagkain ng masustansyang pagkain na maraming prutas at gulay. Nakakatulong ito upang maiwasan ang labis na katabaan o obesity, isang sanhi na nagpapataas ng panganib sa maraming sakit, kabilang ang cancer. Ipagmungkahi na uminom sila ng malinis at ligtas na tubig sa halip na alak, dahil ang alak ay nagpapataas ng panganib sa cancer. Bigyang diin ang kahalagahan ng pagpapabakuna, lalo na para sa human papillomavirus, HPV, at hepatitis B na may kaugnayan sa ilang uri ng cancer. Paalalahanan ng mga pasyente na dumalo sa regular na medical check-up upang maagang masuri at magamot ang mga sakit tulad ng HIV at diabetes. Ang mga ito ay maaaring magpataas ng panganib sa ilang uri ng cancer. Maaaring hindi laging bukas ang iyong mga pasyente sa pagbabago ng kanilang mga gawi. Posibleng mangailangan ito ng panahon, kaya maging mapagpasensya.
Patuloy na makipag-ugnayan at hikayatin silang gumawa ng mga positibong pagbabago para sa kalusugan upang mabawasan ang kanilang panganib sa cancer.